Gusto ko yung lightning dito, oh. Ang ganda. Wow! Bye for now, Davao. What's up mga kabang? So on the way ako ngayon sa palengke kasi bibili ako ng hotdog and pork kasi birthday ni Gian ngayon, so samahan niyo ako guys. Happy birthday! Sama to? Samal! Samal! Ayan, so napag-isip-isip at napagtanto ko na madami palang gumagamit sa word na mahal ko as their audience name sa YouTube. So papalitan ko siya ng kabangs. Wala akong bangs kayo, baka mamaya nabalik siya. Ayan mga kabangs, birthday ngayon ni Gian at mamamalengke ako kasi kulang pa kami ng hotdog, tsaka baka ma-short kami sa karne. Nasa ilalim ako ng tulay. Yung palengke dito lalakad lang mga 3 to 5 minutes from the house, palengke. Bago na yung Jollibee dito, bago lang sila nag-renovate guys. Para na siyang McDo. Ayan, so nakabili na ako ng hotdog tsaka ng karne. So mag-withdraw muna tayo ng 3 million guys. Sana kaming pera. Ayan, today is 5th birthday ni Gian. Jolet. Withdraw muna ako, tapos diretso sa bahay, then prepare, then lipat. So samahan nyo kami sa Camp Holiday guys. Diyan talaga kami pupunta pag yung birthday sa amin. Kasi merong pool para sa bata, pool para sa matanda, tapos merong beach din. So let's go! Offline, hanap ng iba. Ayan. Ang ganda ng bagong Jollibee. Ang ganda na nila, para na silang McDo. Ayan guys, pauwi na ako sa bahay, nakabili na ako ng karne, hotdog, tsaka nakapag-withdraw na din. So pauwi na ako kasi ina-upload ko yung birthday mukbang ko kasi birthday kagabi ni Father Bunny. Naimbitahan kami doon, so nagmukbang ako kahit di maganda yung birthday. So balik ako pag nasa bahay na ako guys. On the way na kita si Gian. Wala ko nagtapaw. Gian! Hi guys, nasa barge na kami banda. Ayan, may banks na ako. So maya diretso na ako. Tumaso yung entrance fee from 10 pesos to 50 pesos. 22. Kailangan magsulat ng pangalan. Barge na, waiting sa barge. First beach sa 2019. Ay, so hindi pala ako pumasok sa trabaho ngayon kasi kaon dito hanggang bukas ng hapon.
Ayan mga mahal. Ayan mga kabangs, nasa barge na kami. So nag-increase na siya ng 5 pesos. So kanyang barge fee, pero yung mga bata is 10 pesos pa din. Ayan. Marami kaming kapo. Diyan! Dito kayo. Iyan, tawag ako. Diyan! Bye for now, Davao. Welcome to Samar. Diyan lang kami guys. Pagbaba. Camp holiday. For the end time. Camp holiday. Hawak. Yan, so papasok na kami sa Camp Holiday for the end time around sa 1,000 pagkakataon. Tayo ay mag-overnight dito hanggang bukas. Sabi kayo dito eh. Entrance. Turn area nila. So kailangan lang i-photocopy yung valid ID ko. And kailangan natin fill up ng form. So dorm type yung kinuha namin. So that's around 2,800. Food for 6 persons. So yung bata below 5 years old walang bayad. Tama-tama mamaya merong pupunta pa dito, kapatid ko, tsaka yung pinsan. Ganda na kanilang reception. No? Nice siya. Okay. All set. So wala masyadong tao dito guys. Kain lang muna tayo. And by 3 PM transfer tayo sa dun sa dorm type na. Yan yung pool na pang bata. Maya maya dun tayo sa pool na pang adult. Medyo malalim dun. Ayan, so higa muna tayo sa kubo. Hey, kuya. Kung mga kubo na ganito, is walang bayad, free lang siya guys. Pwede kayo dito matulog mag-overnight. Ayan. Maya maya mga alas 3, babalik ako doon sa reception para makuha yung susi. Kasi medyo mainit, gusto kong pa-aircon. Ayan, so kantahan na natin si Gian ng happy birthday. Siyo na dito ba? Siyo na. So, chinilas mo yan mo? So, Siyo na! H, mana naman ang N. Gani mo, laban mo. Happy birthday, Gian. Yan na, nakaulap pang po. Tama na. Awa, dia. Wow. Yay! Magili na, yakan. Gili na, tanawon lang. Oo, nantinin. Wala ka naman. Lumot na. Lunog na ang pauna ko kandi. Gagod. Dali. Nagaya, ano ay? Ikanta pa, happy birthday. Happy birthday, Gian. Happy birthday, Gian. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gian. Wala na. Ayan, pag nagbi-beach talaga kami, kumukuha kami ng room. Tapos, dito lang ako sa loob tumatambay kasi nga merong aircon. Aircon. Wala kasing aircon sa bahay, bibili pa lang kami. Pagkatapos ng kwarto sa taas. Ayan, so dito muna ako, manonood ako ng movie. Labas na ako mamaya. Nagligo ako mamaya sa dagat mismo. And, tara,
No tayo ulit. What's up mga kabangs? Ano pa pag yung camera ko. And hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nawili ako sa pinanood ko na movie. Yung A Day, ayan, Along with the Gods, 49 Days, Korean siya na fantasy. Tapos Bumblebee, Pangitang Lightning. Ayan, so nakapajama na ako. Lalabas ko muna yung mga bata kasi maglalaro sila doon, no? Sa mga slides and whatever. Masa kaso? Puntahan sa namin si mama nila. Kasi sila nadaktin ng ligo. Kasi dapat sila nagligo. Ito yung Camp Holiday basta gabi. Ayan, yun yung mga cottages na walang bayad. Pwedeng mag-charge dyan kung nalolobat. Ito yung stage nila. Diyan na-perform yung mga comedians, banda, etc. etc. Punta tayo dun sa may pool for adults. So, andoy kami sa pool for adults. Hi na! Hi! Ako man, dinamitek namin ito. Oo. Ano nga naman? Ha? Upo lang dito na. Upo lang. Ang Camp Holiday na pool for adult is still 10 PM lang. Ganda. Inverted siya. Camp Holiday. Gusto ko yung lightning dito, oh. Ang ganda. Gusto ko na ganito sa bahay. Ah. Yun, parol na tapos nilagyan ng bumbilya sa loob. Ganito ang resulta niya. Ganda. Diba? Mga kabangs. What's up mga kabangs? Hello, kumusta? How are ya? No diving. Pag nag-dive ka dyan, swerte mo kung high tide, kung low tide, see you sa kabilang mundo. Ayan, yung infinity pool is exclusive for check-in guests only. Ito yung mga allowed, mga pwedeng suotin. Ito yung mga bawal suotin. Ayan, mamadali na siya kasi sa slide daw sila. Miming, oh, Miming. Meow! Meow! Yan yung cafe nila. Ito yung smoking area nila. Syalan masyado. Smoking area yan. Dalawa yan sila actually. Ito yung pangalawang smoking area. Diba? Ganda, oh. Yan yung kiddie pool doon, tapos playground ng mga bata. Dati yung kinukuha namin mga ganyan, parang bahay-bahay, pero medyo maliit. Good for 2 ata yan, good for 3, hindi ko alam. Kasi doon sa dorm namin is 6 na bed. Susulit talaga siya. Happy birthday! 10 PM, yan yung trip niya. 10 PM, ito yung trip nila. Para mga mga lalaki. Bye guys! Good night. Bye! Bye guys! Bye guys! Bye guys! Bye guys! Bye guys! Hello mga kabangs. Hello mga kabangs. Welcome back to my channel. Hello, kumusta? Time check is already 1 AM na. So
So, i-close ko na yung vlog guys. See you tomorrow for another vlog. Meron akong gagawing educational vlog na naman about copyright para sa mga bagong YouTubers na nagtatanong kung paano makaka-copyright, anong klase copyright yan, paano ma-monetize sa copyright na video, etc. etc. I-discuss ko yan bukas. So, bye guys and always love your family. Bye! Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo.